Yan guys, di ko akalain makakakita ko ng gagamba. Ito ang tinatawag na gagambang kubeta. Yan guys, kita nyo naman kung gaano kalaki yan. Nakakatakot. Nakakatakot. Gagambang. Paano masabi? Ay, malaking gagamba. Ayan. Gusto mo to eh? Sa'yo na lang ngayon. Hulihin mo nga. Hulihin mo, hindi yan nakakagal. Gagambang kubeta guys. Kitang-kita niya. Pagagalawin natin guys ha. Ayan o, gagambang kubeta. Gagambang kubeta yan guys. Ayan o. Kuya may stick to eh. Kuya may stick. Kuya may stick. Nalagay natin sa ano, sa lalagayan. Nakakita kami ng malaking galang-malaki na ganyan din ni Bebe dati. Kinaalong dito. Nakakatakot. Ayan guys, kitang-kita nyo naman ang gagambang kubeta. Ayan. Uhulihin ko muna siya guys. Pansamantala ipopost ko muna. Pag nailagay ko na to sa lagayan na o sa pitak, saka ko ulit ipapakita. Ang laki guys. Sinlaki ng palad ko to. Kung makikita nyo sa personal, nakakatakot. Babalikan ko kayo guys. Guys, pasensya na guys ha. Hindi ko siya mahuli. Ayan, sumiksik siya doon sa gilid. Medyo madumi dito sa bahay. Kasi bandang kusina na to, saka kubeta, CR. Ayan guys, nakita nyo guys. Pasensya na guys. At susubaybayan na lang natin. Wait lang ha, kukuha lang ako ng uli na stick. Oy, dito ka. Ayun guys. At yun nga guys, wala na. Tinakbuhan ako ng gagambang kubeta. Mag-like kayo at mag-subscribe para sa mas marami pang video. Supportahan nyo itong channel na to. At pasensya na sa YouTube. Binura niya yung aking linagay na in-upload na derby size, salmon versus derby size. Bawal pala yung magpapatayan na gagamba. Paano masabi? Lahat pala mga saltik lang. Parang kumbaga sa ano, biruan lang. Yun lang guys. Maraming salamat sa inyo. God bless all.